Gusto ko na talagang mapagawa itong bahay natin. Tingnan mo naman, butas yung bubong, tapos pinagtagpi-tagping kahoy yung pader. Kaya kapag malakas ang ulan ay pinapasukan ng tubig. Kung nabubuhay lang siguro ang ama nyo, natuloy ang pagpapagawa natin dito. Ma, wala na tayong magagawa. Hanggang doon na lang talaga siguro ang buhay ni Papa. Pero hayaan mo, Ma. Huwag kang mag-alala. Ako na magpapagawa nitong bahay. Talaga? Oo naman. Pag-iipunan natin ang pampagawa nito. Gusto mo ba, pagawan pa kita ng sariling kwarto? Tama, ate. Makapag-display man lang ang mama na kung ano-ano ang bubot. Naku, hindi ko naman kailangan ng sariling kwarto. Sa tanda kong ito ano namang gagawin ko ron? Makita ko lang kayong matagumpay sa buhay ay sapat na para sa akin. Masaya na ako sa ganon. At ganon din ang ama nyo, panigurado. Pero syempre, iba pa rin yung natupad namin ng pangarap mo. Dahil ang pangarap mo ay pangarap na rin naming mga anak mo. Oo nga naman, Ma. Ayaw mo ba nun? Magmumukha ng pangmayaman ang bahay mo. Yung mas maganda pa kaysa kanila, Aling Teddy. Mas malaki, mas magara. Nako, gusto naman pero napakalaki ang ilalabas na pera para doon. Ipunin nyo na lang yon. Madali na lang yun, Ma. Anak, mahirap kumita ng pera. Kaya nga magpapayaman tayo. Pangako, bibigyan ko kayo ng magandang buhay. Kayo ni Roy. Kaya mahal na mahal ko kayong mga anak ko. Anak, huwag ka na kasing umalis. Dito ka na lang magtrabaho habang tinutupad ang mga pangarap mo. At least dito ay magkakasama tayo. Ma, hindi pwede. Malaking gastusin mo sa gamot, plus yung bayarin pa ni Roy sa school. Hindi sasapat ang kita kung dito lang ako magtatrabaho. Kaya ko namang magtiis. Hindi mo naman kailangang magsakripisyo para sa akin. Ako nga yung dapat na gumagawa nun para sa inyo. Ma, may edad na ho kayo. Ito na lang yung magagawa ko para suklian lahat ng sakripisyo nyo para sa amin. Pangako, pag nakaipon na ako at natapos ang pagpapagawa nitong bahay, uuwi ako agad at hindi na babalik sa abroad. Maraming salamat, anak, ha? Mag-iingat ka lagi doon. Huwag masyadong magpapakapagod. Opo, Ma. Basta ikaw rin, bawal magkasakit. Oo naman. Malakas pa to sa kalabaw. Ate, ingat ka. Oo. Roy, ikaw nang bahala kay Mama. Huwag mong hayaang magpagod yan. Patigas pa naman ang ulo. Oo, ate. Ikaw ang mag-iingat. Mag-isa ka lang dun. May makakasama naman ako mga kapwa Pinoy. Kahit na. Hindi pa rin tayo nakasisiguradong safe ron. Baka mamaya may naiinggit na pala sa'yo. Basta kapag may nambastos sa'yo, sabihin mo sa akin. Bubugbugin ko. Sus! Akala mo naman malaking katawan. Oh, basta, yung pag-aaral mo, huwag mo ring pababayaan. Huwag munang mag-girlfriend. Alam ko naman yun, ate. Hayaan mo, konti na lang makakatulong na ako sa inyo ni Mama. Dear love, mahirap ang buhay sa ibang bansa. Akala ng iba ay aalis ka na lang at bastang magkakapera. Dugo, pawis, at luha ang puhunan para kumita ng perang ipapadala sa pamilya. Gusto ko mang umuwi sa tuwing may mga okasyon, ngunit mas nangingibabaw sa akin ang pag-aalala. Paano na si Mama kung hindi ako makakapagpadala? Oh, Roy, kumusta naman si Mama? Matigas pa rin ba ang ulo? Matigas pa rin hanggang ngayon. Ay, Mama talaga.
Nakakainom naman ba ng maintenance niya? Oo ate, kaso Ano naman ang problema ba? last na yung gamot na pinainom ko kanina. Sakto namang ubos na rin yung padala mo. Ganun ba? O sige, maghihiram na muna ako sa kasamahan ko. Tapos ipapadala ko kaagad. Ate, isa pa pala. Ano? Kasi ate, Sabihin mo na. bayaran na kasi ng tuition. Pasensya ka na ate at dagdag pa ako sa alalahanin mo. Ano ka ba? Huwag mong isipin yun. Ako nang bahala. Gagawa ako ng paraan. Pakausap nga kay mama. Ma, kausapin ka raw ni ate. Ate mo? Opo, si Ate Lian. Oh, hello. Ma, kumusta ka na? Ayos naman. Anak, umuwi ka na. Miss na miss ka na namin ang kapatid mo. Si mama talaga. Miss na miss ko na rin ho kayo. Pero alam niyo naman pong pinapagawa pa natin ng bahay, di ba po? Oo, pero mas gusto kong makauwi ka at makasama. Yon ang pangarap ko. Opo, ma. Konting ipon na lang, uuwi na ako dyan sa Pinas. Malapit na rin naman makagraduate si Roy, kaya wala na tayong iisipin pa. Baka naman hindi mo na ako abutan yan. Si mama talaga. Konting tiis na lang. Makakauwi na rin ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Mag-wish ka na, ma. Ang wish ko, sana'y makauwi na ang ate mo at nang makumpleto na tayo. Si Mama talaga, oh. Halos araw-araw na nga tayong magkausap sa cellphone. Hindi ka pa ba nagsasawa sa pagmumukha ko? Iba pa rin yung nandito ka sa Pinas. Mas masaya at nakakagana tulad ng dati. Tuparin mo na kasi ang wish ni mama, ate. Ang tagal mo na dyan. Hindi ka pa nagbabakasyon dito sa Pinas mula nung magtrabaho ka dyan. Baka naman makalimutan na namin itsura mo. Darating din tayo dyan. Hihintayin ko, anak. Ininuman mo na ba yan ng gamot? Namamayat ka na. Nagkasakit kasi si mama. Bakit hindi mo naman sinabi? Hindi ko na pinasabi dahil baka mag-alala ka tulad ngayon. Ma, alagaan mo kasi yung sarili mo. Malayo pa naman ako. Oo, anak. Siya nga pala, bakit parang hindi pa naayos yung loob ng bahay? Ang tagal na niyang pinapagawa ah. Baka naman nabubudol na kayo ng kontraktor niyan. Tuwing linggo ko lang kasi pinapagawa dahil hindi rin ako makatulog kapag maingay. Oo, ate. Alam mo naman si mama, ayaw nang maingay. Maski simpleng kaluskos, nadidinig. Malakas pa rin ang pandinig. Yan bang tumatanda? Edi matagal pa palang matatapos yung bahay. Baka abutan ko na yan. Ke matagal o hindi, pareho lang naman. Mas magandang makita mo ito ng bagong gawa kesa magulo pa. Sa bagay. Basta kapag natapos na yung bahay, picturean mo, Roy. Gusto ko nang makita ang mansyon ni Mama. O siya, magpapaalam na ako. May pasok pa kasi ako mamaya. Sige ate, mag-iingat ka. Ingat ka, anak. Dear love, lumipas ang ilang buwan at nakiipon na rin ako ng sapat na pera para makabalik ng bansa. Bala ko sanang sorpresahin sila mama sa aking pag-uwi. Ngunit hindi ko inakalang ako pala ang magugulat sa aking pag-uwi. Laki na ng pinagbago nito. Dati maputik pa yung daan. Ngayon sementado na at maraming kabahayan. May bagong tayo rin sa tabi namin, oh. Kuya, dito na lang po sa tabi.
Ate, Roy! Binatang-binata ka na! Ang laki na ng katawan mo! May girlfriend ka na ba? Roy, ayos ka lang ba? Pabigat ba yung dala mo? Ako na dyan, magpalit tayo ng maleta. Tsaka nasan ba si Mama? Akala ko sasama siya sa pagsundo. Naku, mukhang may pakulo na naman si Mama sa bahay. ate, bilisan na natin. Ha? Bumili na muna tayo ng pagkain, maaga pa naman. May nakita akong kainan. Feeling ko magugustuhan ni Mama. Ate, halika na. Kailangan na nating umuwi. Ano bang meron at madaling-madali ka? Hindi ka ba masaya na nakauwi na ako? Ate, wala na si Mama. Oo nga eh. Bakit kasi hindi sumama si Mama? Sabi niya, sasama siya sa pagsundo. Bala ko pa naman siyang pakainin sa mamahaling restaurant. Ate, wala na si Mama. Hindi na siya gumising pa. Wala na siya, ate. Iniwan na tayo ni Mama. Hindi! Ma! Bakit hindi mo ako hinintay? Nandito na ako. Kompleto na sana tayo. Pero ikaw naman ang nawala. Ma, ano ba? Gumising ka! Di ba ikaw ang susundo sa akin? Ang saya-saya mo pang ang uuwi na ako. Pero ano to? Bakit ikaw naman ang hindi nakapaghintay? Ma! Bakit mo kami iniwan? Bakit ito pa ang naging sorpresa mo sa pag-uwi ko? Ma! Matagal nang may sakit si Mama pero tinago namin yun sa'yo para hindi ka na mag-alala pa. Kahapon, nung ginigising ko siya para mag-agahan, hindi na siya dumilat pa. Sinugod pa namin siya sa ospital pero tumigil na raw ang pagtibok ng puso niya. Kaya gusto ko na niyang makita dahil nararamdaman siguro niya na hindi na siya magtatagal pa. Hanggang sa dulo, tayo pa rin ang inisip niya. Bakit ganun, Roy? Kung kailan na nabigay ko ng pangarap niyang buhay, tsaka naman siya nawala. Yung pagtitiis ko sa ibang bansa ay parang nawalan din ng saysay. Hindi, ate. Sinubukan niya hanggang sa huli. Sinubukan kanyang hintayin para mamaalam at magpasalamat. Roy. Ate? Bakit? Bakit nga pala parang walang nagbago dito sa bahay? Napalitan lang yung bubong at napaayos ang ibang parte pero bakit parang ganun pa rin? Pinagawa niyo ba talaga to? Ate, lahat ng ipinapadala mo ay iniipon ni Mama at inilalaan sa isang bagay. Ha? Saan? Di kita maintindihan. Itong lupang kinatatayuan natin at itong bagong gawang apartment na nakikita mo ay bunga ng lahat ng pinaghirapan mo. Halos lahat ng perang ipinapadala mo ay dito ginagastos ni Mama. Ayaw niyang baguhin ang ayos ng bahay dahil sabi niya mas lalo siyang mangungulila kung pati ang bahay na kinalakihan natin ay magbabago. Ipinaayos lang ni Mama ang mga dapat ayusin sa bahay pero itong apartment ang pinagtuunan niya ng pansin. Mama. Ito yung regalo ni Mama sa pag-uwi mo. Isang bagay na may iwan niya para sa kinabukasan nating dalawa. Para hindi na tayo kakapusin pa. Bagay na natupad dahil sa mga sakripisyo mo.
Mama! Dear love, hindi ang sumalubong sa akin ang gusto kong madatnan. Hindi ito yung regalong gusto kong makamtan. Bakit kung kailan unti-unti ko nang nabibigay ang maginhawang buhay, ay siya namang pagpanaw ng taong pinag-aanayan ko ng tagumpay? Paano pa ako magpapatuloy sa buhay? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!